fans around the world. Hello mga ka-farmates and good day po sa inyong lahat guys. So guys, kinagagalak ko sa inyong sabihin na nanganak na po yung mga native goats natin sa farm. As promised guys, papakita ko sa inyo yung mga pagpapaanak natin sa ating kambing. So makikita nyo po ang first nating nanganak na kambing. Yan po. And actually guys, ngayong month na to is mayroon tayong nanganak na 5 kambing sa awa ng Diyos. Pero sadly po, yung isa sa ating kambing is premature po. Meaning po, 2 weeks in advance ata yung kambing na yon. Tapos paglabas po is wala pong balahibo yung mga kambing guys. So sayang, pero maybe next time swertehin pa po sana tayo. So guys, tip lang po sa mga baguhan pangasang kambing. Kasi naranasan namin dati, sa tuwing nanganganak yung kambing namin mga ka-farmates is at the time na lalabas yung mga bagong anak nila, ginagawa namin is nililinisan namin yung buong katawan. At yung nangyayari is nagtataka kami bakit lahat ng kambing namin ayaw magpasuso sa kanilang mga kids o sa mga batang kambing. Nakikita ko na every time gustong sumuso ng mga batang kambing is sinisipa ng ina nila or ayaw ng inahin lang palidehin sila at tumatakbo. At yun nga, until such time guys, nag-search ako online. Ang dahilan pala na hindi nagpapasuso yung kambing is yun nga, nilinisan namin ang buong katawan ng aming kambing. So ganito guys, pagka panganak ng kambing nyo, ang linisan nyo lang is yung may bandang ilong nila. At hayaan yung inahing kambing na sila yung lilinis at kakainin yung parang inunan para lubos nilang kilalanin ang kanilang anak guys. So ngayon, wala na kaming problema sa pagpapadede ng aming mga batang kambing at okay naman lahat. At another pa po mga ka-farmates, kung gusto nyo na maraming gatas yung kambing nyo, mas makabuti pong bigyan nyo sila ng malunggay na pagkain. At the same time, tip lang kung gusto nyo marami yung gatas yung kambing nyo, painumin nyo sila ng tubig with molasses. So makikita nyo yung apat natin na mga native goats and may 8 po tayong maybe next month guys mga ka-farmates, next month or 2 months from now is darating na yung mga cross natin sa ating Anglo-Nubian buck. So makikita nyo, lilinis ng ina niya yung inunan para lubos niyang kilalanin ang kanyang mga anak. Hope na gusto niyo ang video guys, and please comment, like, and subscribe for more videos po. Hello ka-farmate! Oh, ikaw, bago ka lang ba sa channel ko? Kung gusto mong matuto about goat farming, chicken farming, pig farming, at iba pa, please comment, like, and subscribe for more videos po. Sige ka-farmate, sana magustuhan nyo ang aking video at maraming salamat po sa pag-visit ng aking channel. Mabuhay po kayo!